busay. Alright. Sige. Ay, ganda ng view. Ay, ganda na ba? Ay, ganda ng view. Ay. Oh, party, party! Pista pa na dito mga guys. Palugsong na ito mga kagoy, no? Palugsong yun na Tagalog, palugsong padaus-us agbot Tagalog na palugsong eh. Basta mauna siya, palugsong na ito sa top mga kagoy. Sounds yata dito parang may pista yata dito may pista pala dito kaya pala may sound. Yeah looks up the party. May pista dito mga kagoy. Yata tayo dito mga kuya, pista para dito oh right, oh party party. Pista para dito mga kuya, kaya pala ang lang pala dito kaya pala maingay, may pista pala, hindi ko alam ano ba yung
ang sityo yun o busay ba yun? Oo. Sakop pa ba ito busay? Importante nakapag-vlog tayo. Malapit na tayo sa Lako. Daos-os sa mga kabuhay. Dami talaga ang pumunta dito. Kung sa busay. Ang taong pumunta kasi maganda naman talaga ang view sa busay namin. Nakaangas talaga. Yeah.